Ito. Ito yung ayan. Ceiling fan to na may RGB na ilaw. Dito yung RGB nya. Ang gilid na to. Ayan. Ito naman yung trans nya. Transformer 222. Ang current kasi dito ng may mga voltaheng 110 at saka 220. Ito lang yung connection niya, guys. Sa mga bibili dyan, ganyan lang. Yan, blue, white. YouTube. Yan, ganyan. Yan lang. White. Ito yung sensor niya para sa remote. Ito lang, ganyan lang. Yan. Ito yung line, ito yung neutral. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Nandiyan yung mga style niya. Yan. Kapag kainon mo yung fan niya, automatic yan, ito lalabas yan dito. Magiging ganyan. Yan, magiging ganyan siya. Yan. Pag naka-off siya, ganyan na makikita mo. Hindi mo makikita yung LAC. Ayan, hindi makikita ang LAC. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tsaka to. Ayan. Ayun. Normal lang siya. Pero may LED din yan. LED din yan paikot. Normal lang. Pero ito kita eh. Kita ang LAC niyan eh. Okay guys. Yan lang. At saka ito ipapakita ko rin sa inyo yung mga mini chandelier. Kasi ito yung importante. Marami kasing transformer ito eh. Yung mga ganitong mini chandelier RGB. Apat lahat na transformer to. Isang malaking power supply. Tsaka ganito isang maliit wireless. Digital remote siya. Ito digital remote control switch. Power supply. 500 watts times power niya. Ito yung lead driver niya. Lead driver. Yan, mga ganito. Yan. Mga ganyan. Yellow, white. Tapos sabay ang off color niya. Kapag may Bluetooth naman, mayroon din ganitong transformer. Isa, dalawa, Bluetooth MP3 at saka Bluetooth transformer at saka transformer ng RGB, yung maliliit siya na kusang papalit lang yung number niya, color. Kaya lang ito control lang siya ng switch.